ito ang Tinig ng Pag-asa, isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating, at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatang siya sa lubunin. Magandang umaga mga kaibigan, purihin natin ang Panginoon sa panibagong araw na naman na ipinagkaloob sa atin. At paalalahanin natin ang ating mga sarili nitong limang mga bagay. Babasahin ko po. Una, I am loved by God. Let's remind ourselves na tayo ay mahal ng Diyos. I have survived 100% of my worst days, meaning yung mga darating kaya ko itong panagumpayan. Third, I am not defined by my past. Number four, I have everything I need to live my purpose. And number five, I will reach my fullest potential. Paalalahanan po natin ang sarili. Alam nyo ba? Alalahanin nyo, isipin nyo na yung pinakamalakas na naririnig natin, it's actually our voice. So let us always speak the truth to ourselves. Ako po ang inyong kaibigan, Melo Anadem Ong. Dito sa Tinig ng Pag-asa, ang programa pong ito ay hatid sa inyo ng Adventist World Radio. Muli po, inaanyayahan ko kayo, samahan kami sa loob ng isang oras. Pag-usapan po natin kung paano tayo magkakaroon ng malulusog at positibong relasyon sa loob ng tahanan, ganun din po sa mga katrabaho natin, sa ating kapwa, at kung paano po patuloy na lalago ang ating spiritual na buhay. Kami po ay patuloy sa pamimigay ng mga aklat at aralin sa Biblia. Sa mga nagnanais pong makatanggap, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin. Maaari kayong tumawag or mag-text sa 0917-5643-777. 0917-5643-777 or sa 0919-0001-777. 0919-0001-777. Sa atin po mga kaibigan sa ibang bansa or nasa probinsya, maaari din po kayong tumawag ng libre. Ang ating toll-free number, 1-800-132-20196 o kaya po mag-send ng email. Ang atin pong email address, connect@adventist.ph. Pwede rin po kayo mag-iwan ng mensahe or komento sa ating Facebook page /AWR Luzon, Philippines at sa mga nagnanais naman po ng readily available, downloadable na po na mga Bible study resources, maaari po kayong pumunta sa bibleschools.com/Central Luzon. Welcome po muli mga kaibigan dito sa ating segment na Buhay Pamilya. So kahapon po sinimula natin yung pagtalakay ng tungkol sa damdamin natin or sa ating emotions. Nalaman po natin na yung hayaan natin, na yung emosyon natin ang mag-control sa atin, hindi yun maka-Diyos at hindi po yun tama. Pero yung i-invalidate natin o i-deny naman natin yung ating emotions, parang hindi rin naman po tama at bilang tao, talagang meron tayong damdamin. Ngayon po, ang ating tanong ay, gaano ba talaga kahalaga itong emosyon sa pagkakaroon natin ng malusog na relasyon? Kasi nakarinig pa ako ng ganito, merong bata, ang sabi sa kanya ay, sabi ng bata, parang pinagsasabihan ng nanay, sabi niya, hindi mo sa akin pwedeng sabihin kung paano ako kung ano yung mararamdaman ko. Pero sabi ng nanay, hindi ko sa iyo sinasabi kung ano yung dapat mong maramdaman. Ang sinasabi ko sa iyo, kung paano ka mag-behave kahit na ganyan ang nararamdaman mo. So ano ba talaga itong emotional intelligence? Ito ba, kasi naririnig natin ito mga kaibigan, di ba? IQ at EQ, sabi pa nila, para daw magkaroon ng yung success, mas batayan daw yung mataas na EQ or emotional quotient. Ang tanong, ano po ito at gaano ito kahalaga sa ating relasyon? Yan ang ipapaliwanag sa atin ngayon ni Ma'am Ai. Ma'am Ai? Isang masayang araw po ang amin pong ipinaabot sa lahat po ng atin po mga taga-subaybay. Nako Melo, napakaganda ng ating subject ngayong linggong ito, na ito po ay may kinalaman sa damdamin o yung emosyon. Medyo palalawakin po natin ang
ang usapin na ito sapagkat mahalaga po ito na bigyan po natin ito ng pansin. Kung natatandaan ninyo po, kahapon po ay atin pong pinag-aralan yung tungkol sa papaano ba talaga ang ano ba ang papel ng emosyon sa buhay natin, di ba Melo? At binanggit ko po yon yung tungkol sa life events. Lahat tayo nakakaranas po tayo ng iba't ibang mga pangyayari. At nais ko pong sabihin sa inyo na lahat ng pangyayari sa buhay natin, kasama po dyan ang emotion. Yes. Hindi pwedeng wala dun, Melo, yung emotion. And laging, emotion is not wrong. It's not a sin. Sa katunayan, ang feelings o ang emotion, yan po ay gift ng ating Panginoon. Yes. Gift ng Panginoon na i-exercise natin. Ngunit, meron tayong dapat na isaalang-alang kung ano ba talaga ang dapat nating bigyang pansin pagdating po sa damdamin natin. Uulitin ko, lahat ng pangyayari sa buhay po natin may kaakibat na emosyon. Lahat ng pangyayari, kahit ano, kumakain ka, may kasamang emosyon, nagtatrabaho ka, nakikipag-usap ka, laging kasama po ang emosyon sa atin pong sa atin pong mga buhay. At nais ko pong sabihin sa inyo na ang merong isang author na nagsabi na when we master our emotions, we master our creations. Ano ibig sabihin nun? Kung napapangasiwaan daw po natin ng maayos ang atin pong emotion, makaka-create tayo, makagagawa tayo ng mga ng mga bagay sa buhay natin na lalo bang magpapaunlad ng ating kabuhayan. Ibig sabihin nito, Melo, ang pag-unlad natin ay kasama po dyan ang emotion. Ngayon pong February, di ba, pinag-uusapan natin ang may kinalaman sa relasyon natin sa sarili, sa Panginoon, sa ibang mga tao. At ang emotion, hindi natin pwedeng maalis yun. Kasi nga po, kasama ito sa ano natin, sa ating total well-being. Ano? Okay, so, ang emotions po ay mga qualities ito ng Panginoon na makaka-relate po tayo. Kumbaga ay, yung damdamin ng ating Panginoon, mararamdaman din sana natin. Ano? Hindi lang yung basta naisip natin. Kung hindi, kasama po dyan ang damdamin. At alam niyo po ba, ang ating Panginoon ay ipinakita yung talagang emotion niya sa kanyang paglalang sa tao, gayon din sa kanyang pagtubos sa tao, gayon din sa panahon na tayo po ay lumalapit sa ating Panginoon. Diba? Sa pamagitan ng panalangin, lumalapit tayo sa Panginoon, sinasabi natin ang atin pong mga problema o kaya mga joys natin. Kaakibat lagi doon ang emotion. This is the reason why when we pray, di ba, Melo, hindi natin maiiwasan na minsan napapaiyak tayo sa ating panalangin. Opo. Kasi kasama dun yung emotion. Ito yung sinasabi ng mga kabataan na feel na feel. Emote na emote talaga. No? So talagang Jesus wants us to be in touch with our emotions to drive us to feel our need of a Savior. Yun pala po ang isang dahilan kung bakit ibinigay sa atin ang Diyos ang emotion. Ha? Tandaan po natin to. Upang sa ganon, maramdaman natin yung pangangailangan natin sa ating Panginoon. Amen. Wow. I like yung that. Yung maramdaman natin. Ibig sabihin, Melo, kapag hindi na natin nararamdaman na kailangan natin ang Panginoon, doon magkakaroon ng problema at yung relasyon natin sa kanya ay magiging matabang. Yeah, at magiging malayo tayo sa ating Panginoon. Ngayon naman, kagaya ng sinabi mo kanina tungkol sa emotional intelligence. Yes, ano po ba itong emotional intelligence? Kasi madali yung emotions eh, damdamin. Mm-hmm. Pero itong intelligence, emotional intelligence, ano po ito, ma'am? Nagpapasalamat tayo dahil meron tayong mga pag-aaral tungkol dito upang maluwanagan tayo kung ano ibig sabihin ng emotional intelligence. Marahil, narinig nyo na yung EQ or intelligence quotient. Oh, yes. Magkapareho lang yan. Oh. No? Iisa lang ang tinutumbok niyan, emotional intelligence and emotional quotient. Ibibigay ko po sa inyo mga kaibigan ko ang ibig sabihin nito. At mamaya, titingnan po natin yung ating sarili dito. Hindi natin tingnan yung ibang tao muna, no? Tayong sarili mismo ang tingnan natin kung tayo ay maayos ang ating emotional intelligence. Lahat tayo binigyan ng Panginoon ng emotional intelligence. Anong ito? Itong EQ na ito. Ito po ay isang abilidad na maunawaan natin at gamitin natin at pangasiwaan natin ang ating emosyon sa positibong paraan.
Malalim yan ang ibig sabihin, Melo. Ang ibig sabihin pala ng isang taong maayos ang kanyang emotional intelligence o mataas ang kanyang emotional intelligence, meron siyang kakayahan na maunawaan niya ang sarili niyang emotion. Hindi lang basta maunawaan, kung hindi ito ay kanyang gamitin. Ang pagkaunawa niya ito sa kanyang emotion ay gamitin niya ito at pangasiwaan ang emotion na ito sa isang positibong paraan. Ma'am Ay, anong masasabi niyo po dun sa mga taong, meron tayong mga na-meet na ganito eh, yung may mga outburst, sudden outburst, biglang nagagalit, biglang umiiyak, na parang hindi natin masyado rin silang maunawaan. Normal naman 'yon, ano, na tayo ay umiiyak, natatakot tayo. Normal 'yan. Ang sinasabi sa emotional intelligence ngayon, yung tanong mo ay paano ko pangangasiwaan ang galit ko? Paano ko pangangasiwaan ang yung aking emotion, yung aking damdamin? Doon pumapasok po yung emotional intelligence. Pupunta tayo doon, ano? Okay, pero mahalagang ang una po ay mahalagang maunawaan mo. Bakit ka galit? Okay. Ano, maunawaan mo ang dahilan kung bakit ka nagagalit. Bakit ka na-excited? Bakit ka natutuwa? Mga emotion yan, positive and negative emotions. Bakit natatakot ka? Ano ang dahilan? Yan po ang unang-unang dapat nating maunawaan sa ating pong damdamin. May mga tao kasi na nakakalungkot po na hindi nila alam ang dahilan kung bakit nagagalit sila. Kapag hindi nila alam kung bakit nagagalit sila, paano nila malalaman kung paano ito pangangasiwaan, di ba? Kaya talagang very primary yon. Maunawaan natin kung ano, bakit ganito yung emotion ko. Meron po bang nakakaapekto dito sa emotional intelligence? Ibig ko sabihin, meron bang nakakaapekto sa kakayahan natin na mapangunahan ng ating emotions? Merong ano doon. Kung may mga outside factors ba or internal? Ay syempre, unang-una sarili mo. Kasi kung hindi mo siya makontrol yung emotion mo, tataas yan eh. Ang level, tataas ng tataas. Kasi po, ma'am, di ba may mapapansin nyo, merong mga taong very composed in the face ng andyan na yung stress, andyan na yung ang tawag dyan, ang daming mga stimuli na pwede naman siyang mag-react talaga, pero very composed pa rin. Mapapansin po natin yan even sa ating mga workmates. Mm-hmm. Pero merong, ang sabi nga nila, mga tarantada, ganyan. Mm-hmm. Yung response nila, taranta agad. Mm-hmm. Toxic, kumbaga. Hindi siya automatic. Hindi siya automatic na ganyan siya, compose agad. Hindi din automatic na siya ay grab yung outburst na kanyang pinapanatiling ganon. Dumaan yan sa pinag-iisipan niya ng tao. Ano? Sino ang mag-iisip? Yung sarili niya. Kaya po, yung awareness, di ba pinag-aralan natin yung awareness last time. Mahalaga po na maunawaan natin ang ating emosyon. Dahil kung alam natin ang ating emosyon, alam natin kung paano natin ito pangangasiwaan. Kaya laging nandun yung understanding. Ano ba ang dahilan bakit ganito ako? Okay. Ngayon, kung hinahayaan mong lagi kang ganun, halimbawa nagalit ka, nag-react ka sa isang bagay, pagkatapos ay nagalit ka, tapos talagang talagang galit na galit ka, hinayaan mong talagang magalit ka na gano'n, and then hindi mo na siya na control, hindi mo na siya na pangasiwaan kasi hindi mo maunawaan bakit ganito, hindi mo ma-accept yung pangyayari na yon. So mahalaga po na talagang kapag merong pangyayari, kaya po nagsimula tayo sa life events. Matatandaan ninyo, kaya tayo nagsimula sa life events para maunawaan natin sa buhay po natin, palagi tayong may maraming nararanasan sa araw-araw, at ang life events na yan may kasama yung emotion. Mahalaga po na bago tayo mag-react o bago tayo talagang exercise yung emotion na yon, mahalagang maunawaan natin, ano ba tong nangyayari sa akin? Ano ba tong pangyayaring ito? Bakit nangyari ito sa amin? Yan. So, yun po eh. Talagang hindi po automatic na naging kalmado ka all the time. Hindi. Talagang yan ay pinroseso mo yan sa isip mo. Na sinasabi mo sa isip mo, ayoko na
pag nangyari ito sa akin, ako ay magwawala. Kaya yung natatandaan mo, Melo, nung minsan pinag-aralan natin yung mindset. Oh, yes, yes. You anticipate an event to happen. Mm-hmm. Alam mo ba, yung itong event na to, alam mo, di ba, pumupunta tayo sa mga, nakakapanood tayo ng mga sitwasyon. Halimbawa, nag-aaway ang mag-asawa. Huwag lang tayo basta manood. Ilagay natin yung sarili natin. Halimbawa, kung ito'y mangyari sa akin, ano ang gagawin ko? Kumbaga, hindi pa nangyayari yon sa'yo. In case na may mangyari, halimbawa, nagtalo kayo mag-asawa, alam mo na, ready ka na. Nang sa ganun yung emotion mo, mapapangasiwaan mo ng mabuti. Ayun, ganun kahalaga yon. So ang tanong, ma'am, paano ito or gaano ito kahalaga sa pagkakaroon natin ng malusog na relasyon? Mm-mm. Dahil kung papaano mo pinangangasiwaan ang emotion mo, siyempre makakaapekto yon dun sa iyong relasyon sa ibang mga tao. Dahil pwedeng magpalapit yung pangangasiwa mo ng emotion ay pwedeng magpalapit sa iyo sa tao or magpalayo sa iyo sa tao. Kung nakikita ng mga tao na ako ay magagalitin, ako ay napaka maiyamutin, na may problema akong konti, nagwawala na kaagad ako, yung emotion ko, grabe. So siyempre, yung mga tao, mag-iingat sila na lumapit sa akin. Hanggang sa baka lumayo na sila sa akin. Mm-hmm, yes. May nabasa po akong kwento na mabilis lang. Nandun sila sa train, merong sumakay na tao, tapos medyo antok siya. So gusto niya sana makapagpahinga. Pero dun sa train, merong mga bata na parang nagmi-misbehave, masyado silang magulo. Tapos yung tatay parang nakaganon lang, hindi man lang sinasaway, nakatulala lang, parang ang layo ng iniisip. Hindi man lang sinasaway yung kanyang mga anak na maiingay. Ayan. Hanggang sa hindi na nakatiis itong passenger, sinita niya na, sinabihan niya yung tatay na wala kang ginagawa, hindi mo man lang masaway ang inyong mga anak na anlilikot. Mm-hmm. Sabi nung tatay, naku, yung tatay ay humingi ng pasensya na, pero kamamatay, kagagaling lang daw nila sa hospital, kamamatay ng kanyang asawa, kaya parang ganun yung isip niya, ganun din yung mga bata. Tapos, nung naunawaan niya nung stranger, biglang nag-iba rin yung kanyang pakikitungo. Mm-hmm. Yun. Wow. Naiyak ako. Oo, nakaka-touch talaga, nakaka-touch. Dahil nga, kaya nga mahalagang maunawaan po natin yung ating emotion. Kasi hindi natin mauunawaan ang emotion ng iba kapag hindi natin naunawaan. May ganito pala, yes, na nangyayari. Yes. No, 'di ba? Life event 'yun eh, namatayan. Yeah, yeah. Namatayan siya. Loss of a loved one. Siyempre, yung emotion mo hindi stable kaagad. Mm-hmm. Dahil you are grieving, halimbawa. So, akin pong pagpapatuloy, sabi pa dito, bakit kailangan nating mapanatili yung ating emotional intelligence? Kasi ito po ay, this will relieve stress. Mm-hmm. No? Kapag napapangasiwaan natin ang ating emotion, yung stress level, yung stress natin, mapapangasiwaan natin ng maayos. Mm-hmm. Yes. Kasi kung hindi po natin mababantayan yung ating emotion, ay lalo pong may stress tayo. Karanasan naman siguro natin yan, kapag tayo ay nagagalit. Ito po yung negative emotion yung aming... Kasi meron namang positive emotion. Kung halimbawang nananatili yung negative emotion, galit ka, ikaw ay bitter, parang naiinis ka, nayayamot ka, yung mga ganun, ay... sa halip na yung stress natin ay mapangasiwaan natin ng maayos at ma-overcome natin ang mga problema, the more po, mas lalo. Subukan ninyo sa loob ng tahanan na kayo ay naiiyamot. Naiayamot kayo, nagagalit kayo. Ewan ko kung masarap ang pagkain sa pagkainan. Maalat. Sa halip na masarap sana yung kinakain ninyo, pero dahil merong mga emotion na hindi maayos, ay yun, maaring kumakain kayo, hindi kayo nag-iimikan, emotion po yan. At alam mo ba, Melo, sinasabi ng mga expert na kapag tayo ay kumakain na tayo ay ang emotion natin, negative ang emotion natin, narinig ko to sa isang biochemist, ang sabi niya, kapag kumakain daw tayo, kahit yan pa ay napakasustansyang pagkain, ngunit tayo ay may negative emotion, habang kumakain tayo, magiging acid daw yung mga kinain natin pag
paglapat nito sa tiyan. So, magiging acidic na. Diba? So, imagine, kailangan pala. Oo, ganyan ka, ano, malawak talaga. Kapag kayo kakain, ay talagang masaya kayo. Yes. Masaya kayo. Para nang sa ganun ay talagang... sumasarap din ang pagkain. Oo, maganda ang relasyon. At ang nutrients po ay ma-absorb talaga ng ating katawan. At ano pang sinasabi dito? Kapag tayo daw po ay merong maayos na emotional quotient, we can communicate effectively. At tama naman talaga yan. Makakapag ano ka eh, di ba? Hindi ka magbubulyaw, di ba? Kahit na... Mas napag-iisipan din kasi, ma'am, ano, before sabihin. At kapag ikaw ay nakikipag-usap ng malumanay, maayos ang emotion mo, I think yung conflict... lesson, ano? Yes, at saka, yes, ano, yes. Yung mas magiging sweet ang mag-asawa o ang pamilya. At yung other party, kahit galit, parang biglang lumalambot din. Eh, diba sabi sa Bible, a soft answer turns away wrath or anger. So, talagang ang emotion ay isang magandang, ano to, ang, yung emotional quotient or emotional intelligence ay makatutulong sa atin para makapag- communicate po tayo ng mas maayos at mas mauunawaan tayo ng kapartner natin o ng ating kapamilya kapag maayos ang ating pong emotion. We can also empathize with others. Mauunawaan natin ang ibang mga tao kapag tayo ay yung maayos yung ating emotion. And of course, we can overcome challenges and diffuse conflict. Ganyan po kalawak ang emotion eh. Talagang marami pa tayong pag-uusapan tungkol dito. Kaya ano, itutuloy-tuloy pa rin po natin ngayong week kasi gusto ko mag-dwell dito. This is one of the favorite subjects na gusto kong pag-usapan, Melo. Dahil ako mismo nabibless dito. Nabibless. Thank you. Mm-hmm. Thank you so much, Ma'am. Ay, very timely po. Talagang nabless din kami dito sa inyong shinare. Ano po? So, ano ang EQ or IQ? Emotional intelligence, emotional quotient. Ito daw yung kakayanan natin na maunawaan kung paano natin pangangasiwaan yung ating mga damdamin, yung ating mga emotion. Saan? Gusto ko yung word na dapat hindi natin kaligtaan. Sa positibong pamamaraan. Sapagkat pag nagagawa natin, you know, mas nakaka-relieve ng stress, nakaka-communicate tayo ng mas maayos. Gusto ko yung last na binanggit ni Ma'am ay nakaka-empathize, ano, tayo sa iba. At yung unang point ni Ma'am ay itong emotion, binigay talaga to sa atin ng Diyos sapagkat nais niya na maranasan natin, maramdaman natin yung pangangailangan natin sa Kanya. So ipagpapatuloy pa po natin itong ating pagtatalakay tungkol dito sa emotions, emotional intelligence, kung paano natin pangangasiwaan ang ating mga emotion para magkaroon ng mga positibong relasyon. Mga kaibigan, kung kayo po ay may katanungan sa ating pag-aaral dito sa bahaging ito or gusto niyo pong makatanggap ng mga aklat, aralin sa Biblia na atin pong ipinamimigay, kung kayo po ay may mga komento, suggestions, insights, maaari niyo po itong iparating sa amin. Tumawag po or mag-text sa 0917-5643-777. 0917-5643-777 or sa 0919-0001-777. 0919-0001-777. Para po sa mga nasa ibang bansa, nasa labas ng Metro Manila, maaari po kayong tumawag ng libre. Ang atin pong toll-free number, 1-800-132-20196. Ulitin ko, 1-800-132-20196 or kung mas convenient po para sa inyo, mag-send ng email sa connect@adventist.ph. Pwede rin po kayo magpadala ng mensahe, mag-iwan ng komento sa ating Facebook page at paki-like po, paki-share sa inyong mga friends ang ating pong page /AWR Luzon, Philippines. At sa mga nagnanais naman ng readily available, mada-download nyo na ng mga Bible study resources for children and for adults, maaari po kayong pumunta sa bibleschools.com/Central Luzon. Mag-text po kayo at tumawag. Excited po kaming makatanggap, makabasa ng mga mensahe buhat sa inyo. Sa bahagi pong ito, ating ituon ang ating pandinig sa makalangit na awitin. Thank you.
The noble heritage I bear, created in His image, His light will be my guide. My heavenly inheritance, because I am His child. Maraming salamat po sa mensahe ng awitin. Maganda sa umaga, mapunong ating isipan na mga ganitong mensahe na nakapagpapalakas, nakapagbibigay pag-asa, nakapagpapaganda ng mood. At sana po ang mga messages na to baunin natin sa ating maghapong paggawa. Tayo po ay nagpapatuloy pa rin dito sa ating serye na may kinalaman sa mga kababaihan. At napakaganda po ng series natin sapagkat marami tayong mga babaeng nakikilala. Ano po yung iba ay hindi masyadong common sa atin. Ngayon po ay tutunghayan naman natin ang isang napakasimple subalit kanyang na-embroider ang kanyang sarili sa aklat o pahina ng history. Ang pangalan po niya ay Dorcas. Tingnan natin kung paano niya ito nagawa. Ibigay po natin ang panahon kay Pastor Romy. Kumusta ka, kaibigan? Napakabuti ng ating Diyos. Ano pat sa araw-araw kanyang pinaparanas ang kanyang dakilang pag-ibig, ang kanyang maraming pagpapala. Muli, narito ang iyong kaibigan sa teleradyo, Pastor Romeo Mangiliman, na nagsasabing napakabuti ng Diyos, kaibigan. Patuloy tayo sa ating pag-aaral sa Biblia, sa kasaysayan ng Kristyanismo na pagkatapos na tinanggap ng mga alagad ang dilang apoy, walang iba kundi ang banal na espiritu, ay naging mabisa at makapangyarihan ang kanilang pangangaral. Dumami ang kaanib ng iglesia at sinasabi sa Antioch ay tinawag silang mga Kristiyano at ang mga naikayat na tanggapin ng ating Panginoon na kanilang tagapagligtas ay dumami ng dumami. At sinasabi ng kasaysayan sa isang araw, merong 3,000-5,000 ang tumatanggap sa ating Panginoon. At sa kasaysayan ng iglesia, si Saulo na dating kalaban ng iglesia, siya ngayon ay naging apostol ng ating Panginoon. Merong isang naikayat, ang pangalan niya ay si Tabita. Sa Grego, ang kanyang pangalan ay Dorcas. Ano ba itong buhay ng lingkod ng ating Diyos na ito?
Bakit ganito ang paglarawan ng ating Biblia na hindi naman siya preacher? Kundi tingnan natin kung ano ang kanyang naging buhay na bilang alagad ng ating Panginoon. Tayo ay tinawag ng Diyos upang tayo ay iligtas at maglingkod sa ating kapwa. Si Dorcas ay punong-puno ng mabuting gawa at siya ay merong charitable na gawain o yung tumutulong sa pangangailangan, especially o yung mga babaeng naging byuda na, at pagkatapos sa mga taong mahirap, ito ang kanyang naging papel sa buhay. Ang wika nga, Dorcas was a compassionate and benevolent woman. At si Dorcas, na dating Tabita, tingnan natin ang kanyang naging buhay ayon sa banal na kasulatan. Sinasabi sa atin sa aklat ng Gawa, Kapitulo 9, versikulo 36 hanggang 42. Tingnan natin ang kanyang naging kasaysayan. Noon ay may isang alagad sa Joppa na ang pangalan ay Tabita, na sa Grego ay Dorcas. Siya'y puspos ng mabuting gawa at ng pagkakawang gawa. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. So anong paglarawan ngayon sa buhay ni Dorcas? Siya ay isang lingkod ng Diyos. Nang wika ay puspos ng mabuting gawa at ng mga sinasabing charitable na gawain alang-alang sa pangangailangan ng mga tao. Ano ba yung sinasabi ng ating Biblia? Bagamat tayo ay tinawag ng ating Diyos, hindi tayo naliligtas sa magitan ng gawa, kundi sa pananampalataya sa biyaya ng ating Panginoon. Pero ito ang sabi ng ating Biblia sa Epeso 2:10. Ito ang ating mababasa. Sapagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na gawa, na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabuting gawa na inihanda ng Diyos nang una pa upang siya naging larawan. Ano sabi sa atin? Sinasabi sa atin, kaibigan, na tayo ay ang wika, pinakamahusay na gawa na nilalang ni Jesus Kristo para sa mabuting gawa. Nais ng Diyos na ang kanyang mga anak ay punong-puno ng mabuting gawa, sapagkat ang wika ng Biblia sa kanilang bunga ay makikilala ninyo sila. Ano pang sabi ng ating Biblia tungkol sa Kristiyano o yung lingkod ng ating Panginoon, na bagamat tayo hindi naliligtas sa mabuting gawa, pero ang sabi sa ating Biblia ganito sa Galatia 5:6. Sapagkat kay Kristo Jesus ang pagtutuli o di pagtutuli ay walang kabuluhan, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa magitan ng pag-ibig. So ito yung kailangan ng ating Panginoon. Hindi lang masabi natin, ako'y sumasampalataya sa Panginoon, tinanggap ko si Kristo na aking tagapagligtas. Kinakailangan sa ating buhay may makikita sa atin yung bunga ng Espiritu. Makikita sa atin ang mabuting mga gawa na nais ng Panginoon na makita sa kanyang mga lagad. Bakit ano ba yung sinasabi pa ng ating Biblia na nais ng ating Panginoon sa atin? Dito sa San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 16, ang wika ng Biblia ay ganito, paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, sapagkat makita nila ang inyong mabuting gawa at walhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Anong sabi ng ating Biblia? Kinakailangan magliwanag sa atin yung mabuting gawa, hindi para purihin tayo, hindi para tayo ang pinapalakpakan, kundi para may taas ang ating Panginoon. At ang sabi nga sa ating Biblia, upang makita nila ang inyong mabuting gawa at walhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Kaya kapag tayo ay may mabuting mga gawa, hindi kinakailangan para sa ating ngayong bagay na ang mga tao ay pupurihin tayo. Kinakailangan ang purihin walang iba kundi ang ating Panginoon. Ito yung nais ng Panginoon sa kanyang mga anak.
Ang sabi nga ng ating Panginoon, kayo ang mga sanga, ako ang puno. Sapagkat kung ano ang puno, nakikita sa bunga ng sanga. Pero kapag tayo hiwalay sa ating Panginoon, hindi makikita sa atin ang mga gawa na nais ng ating Panginoon. Ito yung sinasabi ng ating Biblia at ganito si Dorcas sa kanyang pamumuhay noong panahon na yon, bagamat ang kanyang bibig o ang kanyang mga labi ay hindi nangangaral sa maraming mga tao, subalit ang kanya namang ginagamit na karayom ay nakatalaga para sa mabuting gawa para purihin ng mga tao ang ating Panginoon. Ano pa sabi sa ating Biblia kung ating pagpapatuloy yung Aklat ng Gawa, Kapitulo 9? Anong sabi sa 37? Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit at namatay. Nang siya'y mahugasan nila, kanilang ibinurol siya sa isang silid sa itaas, sapagkat malapit ang Lida sa Joppa nang mabalitaan ng mga alagad na si Pedro ay naroroon, nagsugo sila sa kanya ng dalawang tao na ipinakiusap sa kanya, "Pumarito ka sa amin sa lalong madaling panahon." Bakit? Kaagad tumayo si Pedro at sumama sa kanila. Pagdating niya, kanyang inihatid siya sa silid sa itaas. Lahat ng mga babaeng balo ay nakatayo sa kanyang tabi at umiiyak at pinakita sa kasuotan at iba pang mga damit na ginawa ni Dorcas noong siya'y kasama pa nila. Ano sabi ng ating Biblia, kaibigan? Samantalang nakaburol ngayon si Dorcas at pagkatapos ngayon dumating si Apostol Pedro, nandun yung mga ang wika ay mga babaeng balo at nakatayo sa kanyang tabi at umiiyak sila. Bakit sila umiiyak? Nakita nila yung mabuting gawa at malaking kawalan sa kanila si Dorcas. Kaibigan, ang tanong, kung sakasakali ako ay nakatira sa isang lugar at pagkatapos ako'y lilipat ng bahay, yung kayang aking mga kapitbahay na iniwan, ahanapin kaya nila ako? Ano naman yung aking itinanim na bilang kapitbahay sa kanila? O yung ako ay merong masamang ugali? Kasi kapag ka ikaw ay merong masamang ugali, ayaw ng mga tao na ikaw ay kapitbahay o ikaw ay malapit sa kanila. Pero kapag ka ikaw ay mabuting kapitbahay, ikaw ay nakahandang tumulong na kapag ka meron silang ginagawa sa kanilang tahanan at kailangan ng tulong mo, nariyan ka at ikaw ay tumutulong sa kanila. At sa panahon na yon, kapag ka ang mga babae ay nawalan sila ng asawa at sila ngayon ay balo na, walang maghahanap buhay sa kanila. Ito ngayon na nakikitang kahirapan sa kanilang buhay. Subalit, itong mga babaeng ito ng mga balo at saka natulungan ni Dorcas ngayon, umiiyak sila sapagkat isang mahalagang tao, mahalagang babae ang nawala sa kanilang piling. Gay na lamang ang kanilang kalungkutan sa kanilang buhay. Ako kapag halimbawa ay nabuhay ako sa isang lugar, gusto kong makilala ng mga tao na ako ay lingkod ng Diyos. Na ako ay isang taong may takot sa Diyos, ay isang taong nagmamahal sa Diyos. At sa pamamagitan ng ating pamumuhay ay maitaas nila ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoon. Kaya ang sabi sa ating Biblia, kagad tumayo si Pedro at sumama sa kanila. Pagdating niya, kanilang inihatid siya sa silid sa itaas. Lahat ng mga baeng balo ay nakatayo sa kanyang tabi at umiiyak at ipinakikita ang mga kasuotan at iba pang mga damit na ginawa ni Dorcas noong siya'y kasama pa nila. Bagamat ang sabi ko nga kanina, ang babaeng ito ay hindi nangaral na katulad ni Apostol Pedro at ang ibang mga apostol, pero siya naman ay punong-puno ng mabuting gawa. Ang sabi nga ng aking nabasa,
ay kung ano ang nakikita ng ating mga anak, yan ang tunutularan. Pero ang sabi ng isang alagad ng simbahan, do what I say but don't do what I do. Pero yung ating ipinapakitang magandang pamumuhay, ito ang magandang pulutin ng ating mga kapitbahay. Kaya ang sabi sa versikulo 40, pinalabas silang lahat ni Pedro at pagkatapos ay lumuhod at nanalangin siya. Bumaling siya sa bangkay at kanyang sinabi, Tabita, bumangon ka. Iminulat niya ang kanyang mga mata at nang makita niya si Pedro ay naupo siya. 41. Iniabot ni Pedro sa kanya ang kanyang kamay at siya'y itinindig pagkatapos tawagin ang mga banal at ang mga babaeng balo. Siya'y iniharap niya buhay. Ito'y napabalita sa buong Joppa at marami ang nanampalataya sa Panginoon. Kaibigan, hindi lamang nabuhay ngayon si Tabita o si Dorcas, kundi pa naman ang sabi ng ating Biblia nung nabalitaan ng maraming mga tao. Ang nangyari, dahilan sa kapangyarihan ng ating Diyos, marami ang sumampalataya, tumanggap sa ating Panginoon. Kaibigan, ang buhay ng babaeng ito ay nakatalaga sa ating Panginoon. Ang sabi nga, she was dedicated to Christ and followed Him in daily life. Nanupat ang bunga ng Espiritu ay nakikita sa kanyang pamumuhay. Marahil hindi na kailangan siyang magsalita, subalit sa kanyang mabuting gawa, nakikita ngayon na siya'y lingkod ng ating Panginoon. Nanupat sa kanyang pananampalataya nakikita na buhay ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran at gayon din kapulutan ng mabuting aral ang kanyang pamumuhay na bilang lingkod ng ating Panginoon. Sabi nga sa 36, she was full of good works and alms deeds. Nanupat sa mabuting mga gawa at pagkatapos, yung mga taong pagka nakakita siya ng taong nangangailangan ng tulong, ang taong ito hindi magdadalawang salita, nakahandang tumulong sa pangangailangan ng mga tao. Ito yung kanyang pamumuhay, kaibigan. Ang sabi nga ng ating Biblia, naalala ko yung text na sinasabi sa aklat ng Kawikaan, ang wika sa atin, 19, versikulo 37, ganito ang sabi ng ating pantas na sumulat ng bahagi ng Bibliang ito. Ang mabait sa dukha ay sa Panginoon nagpapautang at ang kanyang mabuting gawa sa kanya ay babayaran. Kaya nga, mga taong matulungin. At marami na akong nakitang mga taong matulungin. Hindi lamang sila nagkakaroon, kundi pa naman sila ay nahandang tumulong sa pangangailangan ng mga taong dukhas sa kanyang paligid. Kaya nga, kapag ka tayo ay tumulong sa mga taong nangangailangan ng wika, sa Diyos ka nagpautang. Sapagkat yung mga taong yon ay hindi ka kayang bayaran sa iyong ginawa sa kanila. Ang sabi pa nga sa ating Biblia sa aklat ng Apokalipsis, ang wika sa 14:13, at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito, mapapalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, sila'y nagpapahinga sa kanilang mga gawa sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Ano sabi ng Biblia, kaibigan? Ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Kapag ka kasi ang tao ay nabubuhay at pagkatapos ay ang taong ito namatay, ano yung sinasabi ng mga tao? Karamihan yung mabuting gawa. Kaya nga, ganong klaseng pamumuhay nais na tayo ay maalala ng mga tao.
At si Dorcas, ang kanyang mga kamay, ang wika nga ay nakatalaga sa ating Panginoon. Nanupat, maraming mga tao ang kanyang natulungan. Hindi kasabagat kuminsan eh, kapag kayong may mga taong masama ang loob sa iyo, at pagkatapos nawala ka sa lugar na iyon, sabihin ay buti nga. Naalala ko ang isang istorya na pagkatapos ng pagpupulong, ito'y nangyari sa ibang lugar. Hindi ko babanggitin saang lugar nito. Yung isang kaanib ng iglesia na samantalang pagkatapos ng pulong ay sumakay sa kanyang motorsiklo at pagkatapos ngayon siya ay pauwi sa kanilang tahanan. Subalit habang minamaneho ang kanyang motorsiklo ay nasagi yung isang kotse. At yung nagmamaneho ng kotse ay bumaba sa kanyang sasakyan at pagkatapos nakita merong gasgas ang kanyang kotse. Nagalit itong nakasakay sa kotse. Masamang mga salita ang kanyang nabitawan. At ang sabi ng ating kapatid na ito ay, sorry po, sorry po. Anong sorry? Ang sabi, ang aking sasakyan ay kita mo, may gasgas. At pagkatapos, meron ng masamang mga salita ang namutawi sa kanyang mga labi. At ang sabi ng ating kapatid na ito, sorry po, pastor. Eh bakit mo alam na pastor ako? Kayo po ang nagsalita sa amin kanina sa second service. Kaya nga, ano ba yung namumutawi sa ating mga labi? Ano ba yung nagagawa ng ating mga kamay? Tayo ba ay nakatalaga sa ating Panginoon? Bilang kaanib ng iglesia at bilang mga anak ng ating Panginoon, ano ang ating ipinapakita sa ating mga nasa paligid? Mabubuting mga gawa ba ang nating nakikita? Kung minsan, kahit na hindi ka magsalita, nakita ng mga tao ang iyong mabubuting mga gawa, yun ay sapat na. Sapat na. I would rather see a sermon, ang wika nga, than to hear one. Sapagkat yung ating mga gawa na ipinakita, sapagkat ito ay inspired ng Banal na Espiritu, ay napakabuti, kaibigan, na makikita sa isang lingkod ng ating Panginoon. Sinasabi nga ng banal na kasulatan, gusto kong basahin natin ang sinasabi sa Aklat ng San Mateo. Napakaganda, kaibigan, ang binabanggit dito sa Aklat ng San Mateo, Kapitulo 25. Ganito ang ating mababasa na napakaganda ng binabanggit. Itong mga ito ay nagbibigay larawan na kung papaano ay pinaghiwalay ng ating Panginoon yung mga taong maliligtas at gayon din yung mga taong hindi maliligtas. Na sinasabi ng ating Panginoon ayon sa Aklat ng San Mateo 25, ako'y nabilanggo, inyo akong dinalaw. Ako ay nangangailangan ng pagkain, pinakain ninyo ako. Ako ay nagkasakit, dinalaw ninyo ako. Ano sabi ng ating Panginoon? O ang sabi ng mga taong maliligtas, Panginoon, kailan ka namin nakitang nabilanggo at dinalaw ka namin? Kailan ka namin nakitang ikaw ay nangangailangan ng pagkain, pinakain ka namin? Kailan ka namin nakitang may sakit at dinalaw ka namin? Ang sabi ng ating Panginoon, ang ginawa ninyo sa pinakamaliit sa aking mga anak ay sa akin ninyo ginawa. Sa makatwid sa ating pamumuhay, kaibigan, ay nakikita yung mabuting mga gawa. Ang sabi nga ng ating Panginoon, if you love me, keep my commandments. Yung mga utos ng ating Panginoon, naglarawan ng mabubuting mga gawa sa isang Kristiyano, sa isang taong may pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya nga itong si Dorcas, nung siya ay namatay, ganun lamang ang pagtangis ng mga babaeng balo at yung mga taong kanyang natulungan sapagkat isang malaking kawalan. Kaibigan, ang isang maganda pang balita rito, nung nabuhay siya na
Ako'y naniniwala, nakita ni Peter, alagad ng Panginoon, yung ginawa ng Panginoon kay Lazaro nung binuhay ng Panginoon si Lazaro. Gayon din ang ginawa ngayon ni Pedro sa pangalan ng ating Panginoon ay binuhay ngayon si Tabita o si Dorcas sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Nagsilbing isang saksi sa maraming mga tao, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hindi siya patay. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay alam niya ang ating mga mabubuting mga gawa. Hindi nakakalikta ng ating Panginoon yan. At yung mga tao ngayon na nakakita at nakaalam sa ginawa ng ating Diyos sa pamamagitan ni Apostle Peter o si Apostle Pedro ngayon, ang wika ng Biblia, maraming mga tao ang nanampalataya tumanggap sa ating Panginoon sapagkat ang ating Diyos ay nasa Kanya ang ating buhay. Kung papaano binuhay ng Panginoon si Lazaro ayon sa San Juan Kapitulo 11, gayon din sa kapangyarihan ng ating Panginoon ay binuhay sa pangalan ng ating Panginoon si Tabita o Dorcas. Kaibigan, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay nais niyang makita ang mabuting gawa sa ating mga buhay. Handa ka ba maglingkod sa ating Panginoon? Bago tayo manalangin, nais kong basahin ang banal na kasulatan. Ayon sa San Juan Kapitulo 15, versikulo 7 at 8. Kung kayo'y mananatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. Sa pamamagitan nito'y naluluwalhati ang aking Ama na kayo'y magbunga ng marami at maging mga alagad ko. Kaibigan, ang Diyos ay tumutugon sa panalangin ng Kanyang mga anak. Maraming mga taong nagkasakit humingi sa atin ng panalangin pinagaling ng ating Diyos. Kaibigan, meron ka bang kasama sa tahanan na mayroong sakit? O kaya malaki ang problema mo? O kaya nais mo ang Diyos pagpapalain ka sa mga pananim mo at sa iyong negosyo? Tayo ay manalangin sa Panginoon. Dakila at mapagpala po namin Diyos, napakabuti po ninyo sa amin. Nasa kabila ng kami ay maraming mga kakulangan sa buhay. Ang aming Diyos ay tinutugon ang aming mga panalangin. Marahil, Panginoon, na ibulong na ng aking kaibigan ang kanyang kahilingan sa inyo po. Tugunan po ninyo ang kanyang kahilingan sa inyo, O Diyos, sapagkat ang aming Diyos ay tumutugon sa aming mga panalangin. Pagpalain po ninyo ang kanyang hanap buhay. Pagpalain po ninyo ang kanyang mga pananim. At gayon din, O Diyos, pagpalain po ang Pangulo ng aming bansa. Bigyan po ng karunungan ng gagaling sa inyo, Panginoon. At gayon din ang mga cabinet members, ang mga mambabatas, ang mga nasa mga hukuman, O Diyos, pagpalain po sila upang sa kanlang pagkapasya, O Diyos, maipagkaloob ang tamang hustisya sa maraming mga tao. Aming pong dinadalangin ang mga gobernador, ang mga mayor, sa kanlang pamumuno, Panginoon, pagpalain po sila, gabayan po sila, at gayon din ang aming mga namumuno sa mga barangay, pagpalain po sila. At gayon din ang aming mga sundalo, ang aming mga pulis, pagpalain po sila sa araw-araw, O Diyos, upang sa kanlang pagabantay sa aming bansa, mapanatiling katahimikan ng aming bansa. Dakilan Diyos, pagpalain po ang mga doktor na gumagamot sa mga may sakit, may karandaman, at gayon din ang mga nurses, pagpalain po sila, O Diyos. Sa magitan ng kanlang ministry, sa kanlang paglilingkod, maraming mga kababayan namin na nagkasakit, lalo na sa COVID, sila'y gagaling. Maraming pong salamat sa inyong pagtugon sa aming panalangin, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Kaibigan, napakabuti ng ating Diyos. Alam ko at ako'y nananampalataya ang Diyos ay dininig ang ating panalangin. At ang ating Diyos ay napakabuti
nagbibigay ng pagpapala sa kanyang mga anak sa araw-araw, sapagkat ang araw kanyang pinapasikat sa umaga at lumulubog sa hapon upang tayo ay magkaroon ng mabuting kapahingaan sa ating pagtulog sa gabi. Pagpalaing kanawa ng ating Panginoon, kaibigan. God bless. Pati ang iyong kasambahay. Maraming salamat, Pastor Romy, mga kaibigan. Napakaganda ng kwento at ng halimbawa ni Dorcas. Siya po ay simpleng babae. Pero ang pagpapakilala sa kanya ng banal na kasulatan, palagi siyang gumagawa ng kabutihan doon sa mga mahihirap, doon sa mga walang kaya, doon sa mga taong hindi kaya itong ibalik sa kanya. Alam niyo po, Dorcas is a doer. Kaya nga, sabi ko kanina, she embroidered herself in the pages of history. Dahil doon sa kanyang compassion, habag, awa doon sa mga mahihirap, doon sa mga munti, kumbaga, sa maliliit na kasamahan natin sa ating komunidad. At hindi lang basta siya naawa, yung compassion ngayon, it prompts her to do something for them. Alam niyo po, tayong mga Kristiyano, bawat isa sa atin, kailangan nating maging kagaya ni Dorcas na meron tayong legacy na may iwan. Dorcas lived a life of significance. She is a woman of faith that worked. Kung kayo po ay may katanungan ukol sa ating mga pag-aaral, kung kayo po ay nagnanais na magsaliksik pa ng banal na kasulatan ng mas malalim, or kung gusto niyo pong makatanggap ng mga aklat, aralin sa Biblia na patuloy po nating ipinamimigay, makipag-ugnayan po kayo sa amin. Ganun din po kung meron kayong mga prayer requests at nais ninyo na may makasama kayo na maglapit, magdala nito sa ating Panginoong Diyos. Ang atin pong mga contact information, 0917-564-3777. 0917-564-3777 or sa 0919-0001-777. 0919-0001-777. Sa mga kaibigan po natin na nasa ibang bansa, nasa probinsya, maaari din po kayong tumawag. Ang atin pong toll-free number, 1-800-132-20196. 1-800-132-20196. Mag-send po ng mensahe sa ating Facebook page, /AWR Luzon, Philippines. Paki-like po, paki-follow, paki-share din po sa inyong mga kaibigan. At para po sa mga nagnanais ng readily available, downloadable na ng mga Bible study resources, meron tayong for kids, meron pong for adults, pwede niyong puntahan ang bibleschools.com/Central Luzon. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong patuloy na pagsubaybay. Sa ngalan po ng bumubuo ng ating programa, Pastor Romy, Ma'am Irelyn, sana po ay magkita-kita muli tayo bukas. Ito ang Tinig ng Pag-asa. Isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatan siya sa lubunin.